So for today's video, we are going to discuss about equilibrium of four systems. So we know that equilibrium is the term used to designate the condition wherein the resultant of a system of forces is zero. Okay, so dun sa previous topic, nag tayo ng mga resultant, tapos yung mga components, including din yung mga positions ng mga resultant. Okay, So dito naman magso tayo ng equilibrium force system. So ibig sabihin, yung mga resultant nila ay zero. And then yung summation of forces vertical, horizontal, forces along y, along x, moment, okay? So lahat 'yun ay zero. Kaya yung mga equations natin ito. And so lahat ng 'yan, gagamitin natin dito. Okay? So sa equilibrium, mayroon tayong mga action saka yung reaction na mga forces dun sa previous topic mga applied forces lang then basically pag mayroon tayong given na force system para ma-analyze yun kailangan nyo mag-drawing ng free body diagram so free body diagram is a drawing that shows particle or object with all the forces that act on it. To construct a free body diagram, the following three steps are necessary. So, establish X and Y axis in any suitable orientation. So, hindi lang siya vertical at horizontal. So, depende yan minsan sa figure. Pwede natin i-orient na naka-inclined yung X or yung Y. Then, number two, label all the unknown and unknown force, magnitudes, and directions on the diagram. So, ilalagay nyo lahat ng forces na involved dun sa system na given. So, kasama yung kanilang mga directions. Kung pataas, pababa, pakanan. Then, third, the sense of a force having an unknown magnitude can be assumed. Okay, so yung mga unknown ang magnitude or yung mga unknowns, pwede nating assume yung kanilang mga directions. So, example ng free body diagram. So, meron tayo dito ito yung isang weight. So, ang weight nito designated usually ng W. So, kung gagawin natin yung free body diagram nito, so isolate lang natin tong body then drawing yung mga forces na involved. So, basically, merong weight. So, ito yun. then, yung tension. Okay? Or yung tension dito sa cable. So, ito, isolate natin. Tapos, ito na siya. Then, lagay yung force na involved. So, ito yung tension sa yung weight. Then, next, ah uh, yung chain. So, meron tayo chain dito. And then, ang drawing na FB, kung saan makikita yung mga forces na involved ay yung sa may A. Okay? So, i-isolate yung A. So, ito yon And then drawing lang yung mga forces na involved. So pwede rin ilagay F sub D, okay, kung forces 'yon. O so forces or tension, pwedeng F or T. So pwede rin isolate yung section mismo nito or kung gusto yung i-drawing yung yung part ng chain. Ayun, kunwari ito yung chain natin. So ganito lang. So for our first subtopic, equilibrium of concurrent force systems. So meron din tayong concurrent at non-concurrent force systems. So ito yung mga concurrent or yung mga forces na may common points. And then sa pag-solve ng mga concurrent force systems, meron tayong tatlong ina-apply na methods. Okay, so method 1, yung horizontal and vertical components. Tapos method 2, rotated axis. And then, yung method 3, yung force triangle. Okay, so sa method 1, vertical sa horizontal components na uh, involved. So, ibig sabihin, mag-establish kayo ulit na x sa kaway. Ayan, yeah, number one step yon. So, hanapin natin ngayon yung mga vertical sa horizontal components. Then, from that, i-apply natin yung f sub h or summation of f sub h equal to 0 or yung f sub b equal to 0 para dun sa vertical. Pwede rin ganito, F sub x sa yung F sub y, summation of x, summation of y. So gagamitin yung summation of forces along x sa yung summation of forces along y kapag meron talaga kayong x sa y axis. So other than that, kung wala kayong x sa y axis, dito kayo sa vertical sa horizontal components. Kasi hindi naman laging pareho 'tong dalawa. So kapag vertical yung axis natin, yung x sa y, so pwedeng pareho. Pero ang rotated axis, dito sa number 2, so hindi na. Okay, so ang purpose ng rotated axis, minsan may eliminate natin agad yung component ng isa, ng isang force, kapag inalign natin dun yung isang axis, either yung x or y. So sa case nito sa first figure kanina, kung gagamitan natin ng rotated axis yan, so pwede natin i-align yung x-axis dun sa q, or yung sa P. Okay, so pwede 'yon. Or yung Y din, pwede rin siyang align doon sa P sa Q. Then for method number 3, ito force triangle tip to tail fashion, okay? So halimbawa yung force P. And tapos next force so force Q. So pwedeng mauna kahit ano, kahit yung R, yung P, yung Q. Okay, tapos pili lang kayo ng kasunod. So, ito yung force P. So, ang susunod, kung Q, doon tayo sa pakanan or pa up to the left. Tapos, yung last, yung R, and dugtong lang natin dito sa starting point ng P. So, ganito lang yung uh, force triangle or yung pagdrawing ng force triangle. And then, take note yun lang yung mga angle of inclination with the vertical or horizontal. Okay? So, iti-take note nyo lagi yun. So, halimbawa, yung force P kanina, 15 degrees siya with the horizontal. Then, yung Q, with 30 degrees with the horizontal. Then, yung R, ay vertical lang. So, kung yung R naman ang unahin, so, ganyan. Tapos, sabihin natin yung Q ang susunod. So, pwede rin. Q. And then, yung P. So, pag So, pwede rin ganito. So, importante dito, yung angle of inclination. Okay, and then from that, after nyo ilagay lahat ng angle sa kayong forces, gagamitin natin yan ng cosine law sa kayong sine law. So, depende kung anong mas madaling gamitin or mas appropriate. So, for our first problem, so, number 308, page 58. So, the cable and boom support A load of 600 pounds. So, ito yung cable. Ito yung boom. And then, ito yung load na 600 pounds. So, pounds to. Determine the tensile force T in the cable. So, ibig sabihin dito yung tensile force. And the compressive force. So, this is force C in the boom. So, first, we need to draw the free body diagram. Okay? So, the required are yung tension doon sa cable and yung compressive force doon sa boom. Okay? So, yung FBD, so solution, so ito yung FBD natin. So, consider natin yung point dito or yung section lang. So, pwede tayong mag-drawing ng section ng boom sa nung cable. Okay? So, ito yung action. So, therefore, para magkaroon ng equilibrium system, force system, so, yung force dito, kukontrayin nyo to So, therefore, ito ay, so, ganyan, no? Ito yung ating tensile force. And then, dito naman, para magkaroon ng equilibrium, so, yung force natin ay, pa, ganyan, okay? So, kung yan ay towards dun sa point, yan ay compressive. So, ito yung ating 4C. So, ito na yung ating FBD. Kung gagamitin natin yung vertical sa horizontal component, So, kailangan na lang natin yung angle. So, meron naman tayong given angle of inclination nito. Ito ay 30. Ito ay 45 degrees. So, ito, automatic 45 degrees. So, pwede rin tayo mag-drawing ng yung point lang. So, itong point na to And then, yung mga forces. So, ito yung 600 pounds. Tapos, yung tensile force or compressive force dito sa boom. So, assuming ito yon, So, ito yung naka-inclined na 45 degrees. Ito yung force C. And then, yung isa ay yung tensile force ito sa cable. So, ito yung T. So, angle of inclination nito ay 30 with the horizontal. Okay? So, pwede rin ganito yung figure natin. Or ganito. And then, establish natin yung X sa Y-axis. So, ito kunwari yung ating Y-axis. Ito yung X. So, similar lang dito. Ito yung Y. Ito yung X. So, yung solution natin, tatlo, yung vertical and horizontal components, yung rotated axis, or yung force triangle. Okay? So, ito, tatlong forces lang yung involved. So, sakto lang sa force triangle. So, three ways yung ating solution. So, pwede tayong mamili. So kapag force triangle naman, so ang naisip nating solution, so pwede natin i-drawing yung force triangle. So kapag rotated axis ang gagamitin, so i-rotate lang natin yung x or y axis, i-align natin dun sa either dun sa t or sa c. So let us use all of those uh, method, yung rotated axis, force triangle, and then yung vertical and horizontal components. So, let us use first the method 1. Since meron naman tayong x at y axis, so pwede natin gamitin ito. Summation of forces along y. Pwede rin mauna yung summation of forces horizontal or summation of forces along x. So, start natin dito sa summation of forces vertical assuming upward forces are positive. Okay, for force T, its vertical component is simply uh, this one. So, yung kanyang mga component, ito yan ito yung horizontal. So, yung vertical, so pareho lang naman ito. Kung gagamitin natin yung angle 30, so sine. So, up yun. Upward force siya. So, T cosine of or sine of 30 degrees. So, upward dyan. So, positive. So, ito yun. So, T sine 30. The next, yung force C. So, upward din to Okay. So, ito yung kanyang component. Pwede natin i-resolve dito. Pwede rin dun sa point. Okay, so yung upward component nito ay so naka-angle ng 45. So it's either sine or cosine 45. So plus C cosine 45 degrees. So sine or cosine pareho lang. Then last, yung 600 pound force. So equal to 0. Okay, so we can solve either yung T or C. Okay, so, let us solve for, uh, say, T na lang. So, say this is equation 1. So, next, we have summation of forces, horizontal, or summation of forces along X. See, so assuming to the right positive, so let us start with force C or T. So, bala kayo kung anong gusto mong unahin. So, yung force C, or yung horizontal component ng C. So, C cosine... 45 degrees. So, to the right yun, kaya positive. And then, yung T, so to the left yan, so minus T, so cosine 30 degrees. So, this is equal to 0. Then, since we solve T here, so T na rin yung solve natin dito. So, this is equation 2. Then, after that, equate lang natin yung equation 1 and 2 to solve C. Okay, so equation 1, so 600 minus cosine of 45 over sine of 30. So equal to yung equation 2 ito, so C cosine 45 over cosine of 30 degrees. So ito yung i-solve natin yung force C or yung compressive force. Ngayon, kung gagamit kayo ng calculator, iaalaw ko na yan kung short method yung gagamitin natin. Pero pwede rin i-apply nyo yung inyong knowledge sa algebra. Halimbawa, ito, susolve nyo muna siya, gagawin yung isang term muna. Tapos, multiply nyo ng cosine 30, and then divide cosine 45. So, sa calculator techniques, pwede nyo isulat yung buong ito, retype yung buo. So, lagyan natin. So, bali ito, mayroong cosine or si cosine 45. So, i-type natin yung buong to, yung buong equation sa calculator. So, minus alpha x na lang para dun sa variable. And then, cosine of 45 over sine of 30 equal to. So, yung equal, pwede rin i-type dito. So, alpha equal, so alpha x. And so, times cosine of 45. Tapos shift, tapos solve equals. So, ito yung makukuha nating sagot. 537.95. So, ang CD si dito ay 537.95 pounds. Okay. So, 538 kung gagawin natin siyang whole number. Then, for force T or the tension in the cable, we can use either of the equations. Dito sa 1 or 2. So, mas madali siguro kung equation 2. so for t using equation 2 so we have t equal to so dito tayo substitute lang natin yung c so pwede nyo ring ilagay dito substitute c to equation 2 to solve for t so yung c i 537.95 multiplied by cosine of 45 all over cosine of 30 degrees so that is equal to So, that is 439.23 pounds. So, ito yung solution pag ginamit natin yung method 1. So, wala naman naka-specify dito sa problem kung anong method yung gagamitin. So, doon tayo sa next method. Yung rotated axis. So, originally ito yung ating axis. Yung vertical at yung horizontal. So, dyan natin nilagay yung x sa y axis natin. So, ngayon, i-rotate natin siya. Depende kung saan natin gusto i-align. So, ang force na meron tayo, force T, force C, tsaka yung 600 pounds. Pero usually, i-align ia natin siya doon sa unknown. Okay, so, pwede natin i-align ia yung force T doon sa either sa X or Y. Okay, so, ang napili ko dito, yung X, i-align natin siya force T. So, yan, i-rotate natin siya. Ngayon, next step ay yung i-identify nyo yung mga angle of inclination with the new axis. Okay, so ito yung x-axis natin ngayon na bago. So mula dito, 30 degrees yung ni-rotate. And kasi inalign natin siya dito sa naka-angle na 30. So 30 din to. Then take note, yung x tsaka y, yung pagitan nila syempre 90. So therefore ito ay 60. And kung 60 'yan, so ngayon yung kabila dito, 60 din yung total. So therefore ito ay 15. So, solve na natin ngayon yung mga components. So, yung mga components, yun yung mga parallel dun sa axis. So, halimbawa, yung 600 pounds. Kung isa-solve natin yung kanyang y component, syempre, ito lang yon Ito siya Equal lang naman yung magnitude nya dito. So, ito ay 600 sin 60. Okay, and then, yung kanyang x component, ito, o pwede rin dito mag-solve. Okay, yun ay 600 cosine 60 or 600 sin 30. So, ito yon Next force na may x at y component, ito. Yung force C. So, yung kanyang x component, malit lang. Yung parallel dito, syempre. So, pag nisinalove natin yan, C sin 15. Okay? And then, yung kanyang y component, ito, C cosine 15 degrees. So, ngayon, saan ba tayo or ano yung unahin natin para may ma-solve. Okay, so dito kasi naka-align yung x-axis doon sa t. So ibig sabihin niyan, pag nag-summation of forces along y tayo, eliminated na yung force t. Kaya ang unahin natin diyan ay summation of forces along y. So assume natin na yung up to the right ay positive. So una, meron tayong C cosine 15. So, positive yan si cosine 15 then next ito yung 600 pounds ito pababa or pa down to the left so therefore negative yan so negative 600 sine of 60 okay so equal to 0 so c here is equal to so pwede nyo nang gamitin yung calculator nyo pag ganito shift solve pwede or Limitin nyo natin yung ating basic algebra. So, sa 600 sine 60 over cosine of 15 degrees. So, this is equal to 537.95. Okay. So, meron na tayong force C. And then, next, syempre, summation of forces along X. So, X component naman tayo. So, unahin natin yung 600 pound. Ito. So, 600 sine of 30. And then, ito. Ito naman, yung down to the right, ito, down to the right, positive. So, positive to. The next, yung C. So, down to the right then So, plus C sine of 15 degrees. Then, last, yung force T. So, pagkakaroon up to the left. So, minus T equal to 0. So, dito hindi nyo pwede gamitin yung shift solve kasi sa substitute nyo muna yung 4 C. Okay. So, 600 sine of 30 Plus 537.95 sign of 15 minus 40 equal to 0. So dito pwede na kayong gumamit ng calculator techniques. So that is equal to 439.23 pounds. Then lastly, yung method 3, dito na lang natin ilagay sa baba. Ayun, method 3, yung force polygon or yung force triangle natin. So tip to tail fashion lang. So, pagdugtungin lang natin yung mga forces. So, dito kailangan naman natin identify yung mga angle of inclinations. So, basically, meron tayong 30 at 45 na degrees na angle of inclination dito. So, okay na tayo dito. Then, next, ito yung uh, between 40 at yung 600 pounds. So, kung ito ay 30, so therefore, ito ay 60. Then, yung remaining, syempre, 45. Then, from that, you can now use sine law. Okay, so using sign law or law of signs. So, T over 600 or T over sign of 45 equal to. So, yung given natin kasi ay uh, angles saka one side. So, sign law ang gagamitin. So, 600 over sign of. Yung opposite angle ng 600 yun ay 30 plus 45 so yun ay 75 degrees so that is equal to again in terms of uh, for C naman so C over yung included angle na or yung opposite angle ng force C ay 60 or sin 60 so pag ganito lang kasimple yung solution ninyo pwede nyo na isulat yung sagot dito okay? so pwede nyo gamitin yung calculator techniques So 439.23 Then for 4C So 539.95 So 539.95 pounds So ganito lang ka-short yung solution pagka gumamit tayo ng method 3. So nasa inyo yun kung gagamit kayo ng calculator or back to the basic kayo. So next problem, problem number three one five, page fifty nine. So the three hundred pounds force and the four hundred pounds force shown are to be held in equilibrium by a third force F acting at an unknown angle theta with the horizontal. So determine the values of F and theta. So ang required here is itong F, or the force F, and the theta. So, yung tita natin dito ay variable, and then most probably yung value niya ay greater than 0, but less than uh, 180. So, kung iisipin natin mabuti kung ano yung method na gagamitin, or pinaka-mabilis na gamitin ay yung method number 3. Okay, so kung yung first method kasi, summation of forces vertical tsaka horizontal, or summation of forces along x and y, so kailangan natin gumawa ng equations. So, pwede nyo yung gawin yon. Pero, ang pinaka-the best dito sa problem na to, ay yung method number 3. So, bago natin i-apply method number 3, again, gagawa tayo ng triangle. So, ang required value dito ay yung force F, sa yung theta. So, solution natin, gamit yung method number 3. Okay? So, using method number 3, so, yung ating triangle, tip to tail fashion tayo. So, start nga tayo dun sa 400 pound force. So, mas maganda is scale natin or gamitan natin ng protractor pag drinawing natin yung ating triangle. So, start tayo dun sa 400 pounds. And so, assuming ito, 1, 2, 3, 400, ito, 400 pounds ito kung Then, yung angle of inclination, ito 30 degrees with the vertical or horizontal. The next force ay yung uh, 300 pounds. So, to the left siya. Again, to, tip to tail fashion. So, ito yung assuming uh, 300 pounds. So, ito kanina, 1, 2, 3, 4. So, skill din natin to So, 1, 2, 3. So, assuming dito yung uh, 300 pound force. And then last, yung F, force F. So, mula dito, hanggang dito sa starting point natin, sabihin natin ito yung ating unknown force. Okay, so yung angle natin dito ay theta. Kung mapapansin natin, or i-observe natin mabuti, yung theta talaga natin dito ay uh, greater than 90. So, yun yung advantage ng pag-drawing ng naka-scale. So, ito ay 300 pounds. So, ito kanina yung 400. And then again, kapag gumamit tayo ng method number 3, it's either sine law or cosine law lang yan. Okay, so, dito ang given ay 2 sides. Tapos, ito kung 30 ito, so ito ay 30 din. So, bali 2 sides and the included angle given. And then, the unknown, ay yung uh, third side tsaka yung angle na isa dito. So, ang gagamitin natin dyan ay cosine law. So, gamit yung ating formula. Kung natatandaan nyo pa sa trigonometry. So, assuming ito yung ating angle A. Oh, uh, ito yung B and C. Then, ito yung side A, C, and side B. So, kapag sinolve natin yung side C, so yan ay equal sa, or simply ang relation ng side C dyan, sa ibang sides ay equal to, so A square plus B square minus 2 BC cosine of angle C. So, therefore, kung i-apply natin siya dito, Okay, so gawin natin yung side C ito or reconsider na lang natin na side C. Kung i -re relate nyo itong formula na to dito. Okay, so kung isosolve natin yung angle C dyan or yung force F, yung unknown, that is equal to yung two sides. So yung 300 tsaka yung 400. So 300 square plus 400 square then minus 2 times 300 multiplied by 400 multiplied by cosine of yung included angle. Okay? So, included angle natin dyan ay 30 degrees. So, pag ganito yung solution natin, pwede nyo na ilagay agad-agad yung force F. Kung gusto niyo na may square root nyo, both side. Okay? So, ganyan yan. So, ang sagot natin dyan ay 205.31. So, in the next unknown, we have angle theta. So, I repeat, that is greater than 90. So, if you are going to use sine law, ang kukunin nating value ay yung greater than 90. Kasi pag sine law ang ginamit natin, so, dalawa yung makukuha nating values. So, ang tamang values doon ay yung greater than 90. And then, pag cosine law, ang gagamitin para masolve yung theta. So, pwede rin. So, masosolve talaga natin yung value ay yung uh, greater than 90. So, try natin yung sine law. So, this is 4, force F. Then, next, we have 4, uh, angle theta. So, our solution, using cosine law or sine law. Sine law muna tayo. So, sine theta over yung opposite side. So, 400 so equal to sine of 30 degrees over yung force F. So yung force F natin, meron tayong 205.31. So kung isosolve natin yung theta diyan, so that is equal to uh, arc sine ng 400 multiplied by yung sine 30 over 205.31. So, kung mapapansin natin, ang masusolve nating value dyan ng theta. So, una-una, pag gumamit kayo ng calculator, ito ay 76.94. Pero, pag sin theta, take note. So, dalawa yung pwede nating maging sagot sa angle. So, dalawa ito. Yung isa, ito. Yung lumabas sa calculation, sa calculator. At yung kanyang supplementary angle. So, 180 minus 76.94. So, 103.94. 06. So, ito yung ating theta. So, hindi ito. Kasi obvious dun sa ating figure na yung theta natin ay greater than 90. Then, if you want to use cosine law, so using cosine law, so again, ito yung ating uh, relation ng mga sides. So, kung susolve natin yung angle, so pwede pa rin gawing pattern ito, itong ating formula. So, wala naman tayong nilalagay ng mga sides dito. Basta pag angle yung unknown, automatic siya yung nandun sa cosine dito. And then yung nandito sa left side, yun yung opposite side nito ang angle. So, kung isosolve na natin dyan yung angle theta, so gamitin natin yung 400 dun sa left side. So, 400 square equal to yung dalawang side. So, 25.31 square plus yung isang side. So, 300 minus 2 multiplied by 205.31 multiplied by 300 multiplied by cosine of theta. So, kung isosolve nyo na yung theta dito. So, masosolve nating value dyan ng theta ay 103. 0.07. Uh, 07. Medyo iba lang dito dahil doon sa mga rounding off natin. Okay, so kapag cosine lang ginamit, automatic masasal natin yung 103. So pag ganito na yung line ng solution ninyo, pwede niyo na i-solve agad-agad yung isang variable. So ito ay 103.07. So next problem. So problem number 317, page 59. So the system of knotted cords shown support the indicated weights. So ito yung mga weights. So 300 400 pounds. Compute the tensile force in each cord. Okay, so the unknown here are the tension in cord B, cord A, cord C and cord D. So denoted by F sub A for the tension at cable A or cord A, then F sub B for chord B. Then, F sub C for Cord C. Then, F sub D for Cord D. So, you can solve this by considering yung mga nuts. Okay, so, drawing natin yung free body diagram ng mga nuts na to. So, saan ba tayo mag-start sa solution? So, ang basic dyan, titignan natin yung mas konti yung force na involved. Okay, so, ito titignan natin sa so tatlo then ito apat. So, therefore, start tayo sa not F. Okay, so let us denote yung mga nuts. So, not E, tsaka not F. So, let us start with not F. So, ang involved na forces dyan, syempre yung tension na F sub D, ito yan. Then, yung force na 400 pounds, or yung weight na 400 pounds, so ito siya. Then, yung F sub C. Okay, so after natin i-drawing yung angles, or yung forces, lagyan natin yung mga angles. So, given naman. Okay, and then after that, so check lang natin or piliin natin kung ano yung method na madali para sa atin or yung mas mabilis na solution. So tatlo lang naman yon So lagi natin titignan kung feasible lahat or ano yung mas gusto nating gamitin. So hindi naman nakalagay sa problem kung ano yung specific na method ang gagamitin. So pwede natin ding gamitin ng combination. So like for example, dito sa not F, So, gamitin natin yung rotated axis. And then, sa not E, gamitin natin yung vertical and horizontal components. So, dito, start natin, gamitin natin yung rotated axis. So, dito, inalign natin yung X axis dun sa F sub D. Pwede rin siyang i-align sa F sub C. Or, yung Y axis ang i-align nyo sa F sub D or sa F sub C. Okay, so, let us start with summation of forces along Y. So, para masolve natin agad-agad yung F sub C. Kasi ito wala siyang Y component. So, let us take summation of forces along Y equal to 0. Then, up to the right, yun yung mga i-assume natin na positive. So, yung F sub C, ito yung kanyang Y component. Okay, so, ito, F sub C ay ang, ang angle of inclination niya with the Y axis. So, 15 degrees. So, yung axis kasi natin umikot ng 15 degrees. So, ang original angle of inclination niya kasi ay 30 degrees with the vertical. So, yung y-axis umikot ng counterclockwise. So, mababawasan ng 15 degrees yung angle of inclination nito ngayon sa y-axis. So, magiging 15 na lang. So, ito yung angle of inclination. So, kung solve natin yung kanyang y-component, yan ay equal to f sub c. Cosine of 15 degrees. So, ito yun. F sub C cosine 15 degrees. Pwede rin uh, sine ng 75. Then next, yung y component naman ng 400 pounds. So, ito ay down to the right. So, ito ngayon ay magiging uh, negative. Okay. So, ito yun. So, minus 400 multiplied by yung angle nito. Siyempre, 15 degrees din. So, ito yung ating uh, y-axis. So, cosine uh, 15 degrees. So, ito, wala siyang y component. So, wala na tayong force na involved. So, that is equal to 0. So, ang number 1 issue minsan ay yung paglalagay ng angles pag rotated axis. Ngayon, kung nalilito kayo sa rotated axis, pwedeng gamitin nyo pa rin yung Either doon sa dalawang method. So, dito, masasolve natin yung F sub C. So, yung F sub C natin dito, kung mapapansin natin, kahit di natin gamitan ng calculator, so, ito ay common, so, pwede nyo i-cancel. Okay, and then, yung lipat na lang natin yung 400 pounds. So, ito ay 400 pounds. Ito na yung ating sagot sa F sub C. Then, next, for F sub D. So, let us take summation of forces along x equal to 0. So, yung up to the right natin dito ay positive. So, ito hindi nyo pwedeng sabihin na to the right lang. Okay? So, yung axis kasi natin naka-ikot or naka-rotate. So, let's start natin sa f sub d. So, yan ay to the right or up to the right. So, f sub d, positive. Then, next, we have yung 400 na down to the left. So, therefore, ito ay negative or minus 400 sine of 15 degrees. Then, last, ito. So, down to the left then So, itong component na to So, yan ay F sub C. So, minus ulit. So, F sub C multiplied by sine of uh, 15 degrees so equal to 0. So, alam natin yung f sub c kanina ay 400. So pwede nating substitute dito. Then solving for f sub d. So that is equal to 207.06 pounds. Then next. So yung not e. So let us consider fbd of not e. So yung angle of inclination natin so yung f sub a horizontal lang. Then, yung 300 pounds, so, pababa lang sya. Yung F sub C, kung mapapansin natin, uh, 30 degrees with the vertical sya. And then, yung F sub B, so, ang given na angle nya ay yung 105 degrees. So, alamin natin yung kanyang angle of inclination with the horizontal. So, kung ito ay 30, so, therefore, ito ay 60. Okay, so, therefore, kung so, ito ay 105 at ito ay 60, so ito ay 45 degrees. And then yung method na gagamitin natin, so i-try naman natin yung vertical at horizontal components, yung method 1. So ito kanina ay rotated axis, so ito ay using method 2. And then ito using method 1 naman. So let us start with summation of uh, forces vertical equal to 0. So, vertical forces, so, meron tayo yung component ng F sub C, yung 300, saka yung component ng F sub B. So, start natin sa component ng F sub B or yung kanyang vertical component. So, kung gusto nyo ilagay yung X at Y axis, okay lang din. So, yung F sub B dito, yung vertical component ay F sub B sine of 45 degrees. O, di kaya cosine siya rin yun. So, dito ang assumption natin yung upward forces ay positive. So, next we have negative 300 or minus 300 pounds. And then yung component ng 400. So, ito yung naka-angle ng 30 degrees with the vertical. So, pwede natin gamitin yung cosine. Okay, so 400 cosine of 30 degrees. So, yung component na yun ay... So, ito. component of f sub c so next so we have equal to zero so from here we can solve for f sub b so we have 914.16 pounds then the last unknown we have f sub a so we can solve that by taking summation of forces horizontal equal to zero then assuming to the right i positive so first we have f sub b yung kanyang x-component or yung horizontal component. So, F sub B cosine of 45 degrees. So, to the right yun, kaya positive. Then, next, we have yung F sub A. So, minus F sub A. Then, plus yung x-component or horizontal component ng 400. So, 400 multiplied by sine of 30 degrees equal to 0. So, yung F sub B, alam natin, 914. So, pwede nating substitute. Then, solve for F sub A. So, ang sagot dyan ay 846.41 pounds. That's all for this video. See you next time.